Maulan na Sabado mga mahal ko! Welcome to Vlogmas Day 8. Ayan, today's video, marami tayong ganap mga mahal. Opening ng business ng aking office mate doon sa Rizal Grand City Gate. At saka mamaya party ng mga vloggers at microvloggers sa aming grupo dito sa Davao. So, samahan nyo me. Ayan guys, nasa labas na ako ng Rizal Grand. Ingay na naman nila. Last time ingay nila, ngayon nag-iingay na naman nila. Laban lang sa mga double chin. Tingnan natin kung anong CR nila. Anong itsura ng CR nila. Bago pa. Okay. Parang typical CR din. Pina-airport style yung bowl nila. May fire extinguisher. Okay yung CR na yung CCC compare dito. Wala nalagay kay... Ano palit ka? Dito na ako. Welcome to Vlogmas Day 8. Hi mga mahal ko. Service. Opening ngayon guys ng coffee spot. Ayan si Cha. Nawawarlan na. Meron silang cakes. Wow. Dream cakes. Coffee spot. Ito yung kanilang menu. Very good deal na siya. Ang ganda ng spot nila, coffee spot talaga siya kasi malapit siya sa supermarket. Diba? Bunga. Opening nila today guys. Ayan guys, so photo op muna kami doon. Opening ng coffee spot. Very first coffee spot here in Grand Mall. So ayan, doon sila Cha. Nawalan na po si Cha. Ay.
open. Yes. Mga cakes lang. Dabawen niya ta. Ay. Meron silang green cakes. Ibang cakes. I'm here with wala po po strato pa. Hi please. Wala po po kami tesis no. Pwede po sa Vlogmas. Vlogmas. Pwede na tayo sa balay na lang. Chingy. Kuyakian siya guys. Yung Sprite, Fish pala ito. Fish. Wala ko pa ng buya. Laban lang sa mga tao no. Yan kay tao. Karon, wow, bless kayo sila. Sabi nila masarap eh. Hello DBS. Hi. DBS? Ako naghamot yun me guys. So, wala siya. Ako lang. Ano hell? Marami. Ano po? Grabe ah. Grabe ah. Sardado na ah. Congrats guys ah. Ikaw na isa na. Yeah, wanta. Subscribe po sa channel ni. Subscribe guys. French Hot Vlog. Right ah. Your friends. Ayan. Take over the vlog. So na ganit siya. Vlogmas. Number 7. Ay, ilog na kung hello mga mahal ko! Welcome to Vlogmas number 8! BTS! Makuha na yung G7X pag maka-afford na ka o bagong camera. Wala mo! Inomane! Balam diya! Saan mo na nila eh? Nasakpan ko sa tag-iyo. Meron kaming cake. Yay! Cookies. Bisaya, maganda Bisaya. Cookies and cream. Wow. Bisaya ka na lang lagi daw. Maliit siyang tingnan sa camera pero malaki yan siya guys. Little cake nila. Kamay ko. Malaki siya. We have camera with cookies and cream and camera with red velvet. Red velvet. Wow. Ano ay ano? Cake. Uy, ganahan ko ng video sa ano, out of nowhere, ginabalik-balik doon ako to. Ilapay ko ano. Ay, hugot yung tirik-tirik sa mata girl. Ang mata na, magbuha pa kayo makaanak ng kape. Ayan, tama na eh. Hindi ko dapat ganito. Sabi ako yung sound effect ka na. Meh! 144. Hello! See online, cashier 105. Salamat. Thank you, Cha. Butterscotch. Naupod na. Ayan. Wala na, ubus na na eh. Kaso na lang. Lame! Ay, di
video. Ila ko pa din sila, no? Ayan guys, ito yung aking drink. Ice latte hazelnut from Coke. So ang kanilang booth is located lamang dito sa may grocery banda. Ayan, grocery. Ayan, grocery. Dili ako. Front lang siya guys. Ayan. Paglabas nyo ng grocery, office pa siya. Malapit sa may CR. At saka, Salamat! Ning ning ning, ning ning ning. Alisa kami guys kasi mamaya meron kaming party. So yeah, very thankful for coffee spot. Papiling nila today. Visit them here. Frankie Supermarket. Ang laki-laki ng regalo guys. Pang-intro ni Tam intro. Ting ting ting, ting ting ting. First of all, we would like to thank our followers, sponsors, and ladies, and very possible. Thank you very much. Nice guys. Ang laki na mantika guys. Jolly Heart Canola Oil. Grabe. Laki niya. Malaking regalo, malaking Christmas tree, malaking mantika. Yeah. Ayan, pauwi na kami guys kasi kailangan namin Wala na overload coffee. kailangan namin mag-prepare para sa slumber party later. Maligsan ka besh ha. Then, prepare later. Nahubog ba, no? Nandun ang background, oh. Wow! Ganda ng graphic. Whoa! Power! 12, 11, 10, 9, 8, 7. Kailangan dumaan sa pedestrian lane. Kung ayaw mong mamirese, 2, 1, 0. Laban na to sa mga pajama diri nga side, no? Pajama party pa more. Ayan. On the way na ako sa venue. Pero dito ako dadaan sa palengke kasi merong motor na dediretso dun sa venue. Laban lang ta mga Zay. Laban lang sa mga kawatan Zay. Kasi masugatan. So ayan guys, dito na ako sa venue. Pero nakapangtulog ako. Actually yung place na ito is dito kami tumutugtog dati nung nagbabanda pa ako. Pero ngayon hindi na. And hindi ko alam sa anong venue. Laban lang tao eh. Naka mo. Action!
Hala, hala, hala. Hala, hala. Purple man ta sa imo, Kyle. Para ba yun? Ganun purple man. Para cute. Cute pa ng purple. Laban natin sa mga tambok na unicorn na. Ay, okay na. Okay na. Ayaw na. Ayaw na. 900 pesos naman sa shop. Kung mo-order, sarang mag-shop. Hello, you're here! Not there! Ay, nako. Kumusta man? Eto, pumayat na ako. Resign ka? Wala. Ikaw ako na nag-resign. Laban lang sa mga diet rin na side niya. Bye diet! Grace mga diet. Laban lang tayo sa diet day 3 no. Wala akong rice guys pero grabe. Ewan ko. Good luck sa akin. Okay lang na to. May lechon pa. Diyos ko Lord. Yay! We got free load from Globe. 500 pesos load from... Wala mo diyo. 500 pesos from Globe. Thank you Globe. Mart. Thank you PR work bro. Mart man ako eh. Hindi mo na ako Globe. Char lang Globe. Ako yung Globe. Thank you. Hey, 1 year supply of load. First year sa tumako, si Yvonne Guapa. And Yun na, another 1,000. 100 na. Laban lang sa mga nekpilo nga nabunutan, di ba? Tulog na ko, ay. Good night. Hey guys! Take over na naman ako sa vlog ni Tommy. Kasi, iniwan niya na naman ang kanyang camera. So guys, hello! Hi Kyle! Take over the vlog! I'm with Sa. Teacher Sa. Easy! Muli na ko! Take over the vlog! Wait lang kay. I'll go around. Hi, Beth. Mami, muli na ka. Vlog ni Tommy. Hi. Bye-bye. Bye-bye. Vlog ni Tommy. Take over the vlog. Yeah, kay Tommy na. Okay.
Tami. Alam niya? Wala. Hi, Sam! Hi! Shout out to Tami. Kay Tami ni nag-vlog. Oh, hi, Tommy. Hi, Tami. Hi, Kuya Tommy. Yes! Go to my outfit ni Sam. Best friend! Mga sasama? Ha? Mga sasama? Yeah, we're gonna sing! Hi, guys! Hello! Shout out to Tommy's vlog! Hello, Tani. Hi! Wala na! Vlog ni Tommy! And this is our very beautiful Hi! guy. Hello, I like your cap. This is Tommy's vlog. Hi, Moni. I'm just taking over. Nawala ko na record. Best t-shirt, best? Baby. Hi. Hey! Hi, it's me, DJ of 7 Avenue. Yeah, subscribe. Oh, yeah. That's it, guys. Bye! Putting out baby, drop them keys. Underneath the just get it up, just gotta get out of here. Grabe. ng aking buhay. Hi guys, so dala kami sa party. So diretso ako ng G-Mall. Doon sila Grace. Kasi midnight ngayon sa mall. And I'll end the vlog later. Hello! Merry Christmas, everyone! Well, lang sa mga pajama ko lang sa no? I-subscribe ko niya. Hi guys, so i-end ko ng vlog dito. Vlog day 8. And please don't forget to subscribe to my channel. Mag-second ba yung channel Donita Vlog. See you next time. May vlog day 9. Bye!